Amay na pumasko para sa 22 anyos na si Lira Monique Pelgone, kan Porok 5 Travesía Ginubatan Albay, ang pagkakasabay niya sa listahan kan Top 10 Passers sa 2023 Philippine Nurses Licensure Examination o PNLE. Sa rating kaya na 89.40, saro siya sa mga nag-top 9 sa PNLE. Istorya niya, aki pa pangiturugan niya ng maging nurse kung saan mas naging determinado siyang marealisar ini kan magkahelang asin mawara sa kinaban ang sa iyang padangat na lola. Hulyo naman ngunya na taon kan makagraduara si Lira Monique sa kursong Bachelor of Science in Nursing, dangan binabad niya na ang sadiri niya sa pagre-review. Nobyembre 11 hasta 12 kan mag-take siya kan PNLE, Desyembre 2 kan maisihan niyang registered nurse na siya matapos niya ining maipasara. On December 1, 2023, Friday. So since then, parang wala na kaming tulog, kami mag-friends, nag-aantay ng results. Tapos parang nung December 2, wala pa rin siyang results. I mean, morning, afternoon, wala pa rin. And then biglang gabi, mga 10 something, I think, 10 p.m. Tapos parang yun yung time na parang patulog na ako actually. And then biglang nag-chat, parang nag-notify sa cellphone ko yung ang daming nagme-message na congratulations, top 9 ka, ganyan. Tapos sabi ko, saan niyo po nakikita? Wala pa po kasi ako nakikitang list, ganyan. So syempre, nung pagkabasa ko noon, hindi ako makapaniwala. So sabi ko, kailangan ko makita mismo yung list kasi hindi ako parang, naano po kasi ako na wala akong parang assurance na nandun talaga yung name ko, what if na mali lang sila. Tapos parang nag-celebrate na ako, hindi naman pala totoo. Tapos parang, yun nga po, ang dami na ng message, nag-send nung picture mismo nung list. So nung nakita ko po yun, of course, unang-una yung parang nag-flashback sa akin lahat nung pinagdaanan ko nung nagre-review, tapos since nung college po, which is, yun naman po talaga yung parang goal is para maging lisensyadong nurse. Tapos, syempre, nung nalaman ko yon, parang super na-overwhelmed. And parang, ang unang ko nun is supuntahan ko si mama. Kasi si mama, tapos si dad. Tapos, ayun, patulog na po kasi sila noon. Tapos nagpunta ako sa kwarto nila. And then, sabi ko, mama, top 9 ako, ganyan. Tapos, ayun po, hug niya ako. Pang-apat sa 5 magturugang, parehong paratukdoan sa iyang magurang. Sabi niya, an makapasar sana sa nasambit na eksaminasyon an sa iyang pangadji, daing niya sa nahunaon na makakasabay pa siya sa top 10. Siyempre, main inspiration is yung family and yung dream. Kasi yung dream is, yun yung parang, yun yung parang panghahawakan mo. Sabi nga nila, if you have a dream, you have to hold on to that and fight for it. So parang yun parati yung niniisip ko, ano bang purpose kung bakit ko ito ginagawa? Kasi parang you will always go back to that purpose kung bakit mo ginagawa ang mga bagay. And for me, ang purpose ko is, gusto ko maging lisensyadong nurse. And the only way to get through that is para dapat maging successful ako sa pagre-review, makapag-aral ng maayos para mapasa ko yung examination, which is the only way para maging RN ako at makapag-serve sa mga tao, which is yun naman yung pinaka end goal na so, iniisip ko nga bakit ko gusto maging nurse kasi yun nga pa gusto ko makatulong sa tao kasi at the same time makatulong din ako sa family ko. Kaya kung may mahihiras man daa siyang mensahe para sa mga matake man kan PNLE, iyuan maging disiplinado sa pag-review, maging determinado asin manarig permi sa Diyos. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.